Today ang start ng journey ng aking pagtatanim ng aking gulay na pechay without using a soil. Yes, hindi po tayo gagamit ng tubig and first time ko pa din ito ngayon. So, malalaman natin kung after a week or weeks kung ano ang mangyayari sa aking itatanim. So, anong meron? Siyempre, before ako ay nagpunla na ng enough lang sa aking magagamit ng aking, eto na yung aking pechay. Pwede na siyang ilipat. And, kailangan natin ng eto, styro. So, itong styro ay, pwede rin kahit hindi ganito. Basta, pwedeng taniman. Pero mas magandang ganito. Ito kasi ito yung styro na ginagamit sa fruit stand. Yung nilalagyan yata ito ng mga grapes. Pair sila. So, ganyan na. Pwede itong mahingi or mabili. So, minsan nahihingi lang sa mga nagtitinda. So, ganitong gagawin ay bubutasan natin according yan, sa laki ng inyong gagamiting cup. And kailangan din natin ng plastic. Kailangan natin i-cover. Ayan, ito may cover na. So, hindi naman necessarily ganitong plastic. Pwede yung garbage bag. Tapos, kailangan natin i-tape. Ayan, naka-tape. Loose lang ang tape. Enough na pag nilagyan natin ng water ay, ayan, lulubog pa din yung tubig. So, and then, I have the, supposedly ay styro cup. So, hindi ko alam kung bakit styro cup. So, nag-ikot na ako. Wala akong mabiling styro cup. So, itong available ko na lang na plastic cup. So, hindi ko alam siguro kung anong pagkakaiba kung plastic at styro. Siguro, ang naiisip ko lang, pag styro kasi medyo malamig siya, ang plastic ay mainit. So, kailangan natin, we have to put a slit. Ayan. May konting butas. So, 3 or 4 na slit. Para yung ating water ay mag-absorb dun sa loob ng cup, ma-absorb ng kanyang roots. And of course, as it grows, yung ating halaman, yung ating gulay, ay lalabas dito sa butas, sa slit, ang kanyang roots. So, and I have measuring cups. Siyempre, tubig. Kasi ang gagamitin natin is tubig only. And of course, kasama ng tubig yung ating solution, yung hydroponic solution. So, yung aking nabili ay ito lang, tawag dito, brand ng Yamasa Solution. So, pair yan sila. Tig 350 ang bili ko. Kasi dalawa silang ititimpla dun sa tubig. So, I also have my grow bed. So, ito ay hindi siya lupa. Ito ay yung bunot ng nyug. Hindi ko alam, husk ba yon ng nyug? Tapos, pino siya. Ginawa, parang powder na siya. O, yan, pino. So, kailangan kasi loose yung gagamitin natin para ma-absorb ng tubig mas madali at saka yung ugat madaling Pwede rin yung sand, yung parang graba-graba, pero hindi pwede yung masyadong lupa na clay, sticky. So, pwede yung loose siya. So, this one is 50 pesos. Mura lang naman, kaya eto na. And, kailangan din natin to. Ano ba to?
plaster or ang ating packing tape. So, itong packing tape gagamitin natin pang takip nitong mga butas. Kasi may butas. Pero kung yung mabibili nyo walang butas, okay na. Itatakip dito sa mga butas para hindi siya pasok ng lamok. And, explain ko na agad. Yung solution natin na tinimplahan nito at saka yung tubig, hindi na to pinapalitan hanggang sa paglaki ng ating gulay. So, di ba, ang tipid. Ano lang, kailangan lang natin haluin, i-mix well 1 to 2 times a week yung ating solution, mixture ng tubig. So, this one, ang measurement nito is in every 500 ml ng tubig is kung ang tatanim natin ay leafy like yung ating mga pechay, yung ating mga yung favorito natin na mga kung ano dyan na leafy na vegetables, yung ating kinakain na lettuce, yung lettuce, so yung ating lettuce. In every 500 ml, kailangan lang natin ng 2 ml each na ihalo natin doon sa tubig. So, napakatipid lang. So, ito is, ilang ml ba to? 300 plus yata itong isang ganito ng tubig. So, gaano kadami, imagine niyo gaano kadaming maitatanim niyo ng gulay sa ganito lang kalaki na hydroponic solution. So, ang kagandahan pa nito ay yung ating garden ay pwedeng indoor. So, yun. Basta, pwede sa loob ng inyong bahay, basta siya ay mayroong sunlight. Siyempre, kailangan ng ating tanim ng sunlight. So, ako ay dito lang ako sa balkon ko ilalagay. Okay, see you! Start na tayo magtanim. So, start muna tayong maglagay ng ating grow bed. Para sa kanilang stem, pero almost ayan. So itong grow bed, pagkatapos lumaki at nag-harvest na, pwede pa naman itong magamit uli. Start na natin lagyan muna ng tubig. Kailangan alam natin kung ilan litro. Kasi magko-compute tayo ng dami ng solution. Okay, so 4.5 liters. So ilan ba? In every 500 ay 2 ml. So, ilang 500 ang 4.5 is
So, kailangan ko ng 9 times 2, 18 ml. 18 ml of this solution. Itong measuring cup ko is 7.5 ml. So, ang kailangan ko ay 18. Estimate. So that is the solution A, and now the solution B. Equal amount lang. Kailangan pala yung dami ng tubig, estimate nyo lang na 3/4 or 1/4 ng cup ninyo ay madidip dito sa water, sa solution. Now let's put on the top. Mga tangay ang aking indoor garden. So, update ko kayo sa kanilang growth and development. Growth and development, baby. Okay, so, hanggang sa pag-harvest, and magtatanim din ako ng lettuce. Basta, every week, kung ano na, or kahit hindi every week, kung ano na yung laki niya, i-update ko lang kayo. So, nakakatuwa para at least sa inyo dyan na walang space sa mga bahay, na mga wala talaga kayong mapagtataniman, kahit paso, kahit lupa, mahirap makakuha. So, eto ang solusyon. See you next week or next days or what. Bye!